sorry ass DJ. Make you mine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. Hi guys, today's video akong hinduan karon ang atop sa studio room o sa playroom as a part sa ako ang weekly routine. So naata sa taas, init kayo, grabe kayo kainit. Nagalikiti sa kainit. So sa dili pa ko manaog adto ako ang tubig. Mauni nga atop nga akong hinluan. Atop na siya sa playroom o sa studio room. So mauni kinaaman ko sa rooftop. Yan, atop naman sa second floor. Ako na ning pahilog na ning hose. Pero nagagamit na ako. Ay, ako ang hinlupan dahil pataganan na ni kausapos. Third na ito balik. Manikawar ko sa kung ano naman diri ang exit pin sa ato. So diri kainit. Kainit sa earth. Pakita sa akong pangkin. Diri init kayo. Summer na summer kayo diri sa Hong Kong. Tauban sa buhat. So this is it. Ano siya? Makita ninyo nga medyo lawak-lawak siya. Dali ra siya sagot kay na ay palibutan o kahoy. Tilingan na siya. Yay. Tilingan na siya.
Kaya nahumarang naghipos ang mga dahon. Dito natin tubig. So, huwag ano ito ang sabunan. Init. So, gusto mo